Hello, magandang araw mga kaibigan. So ito po yung nanay ko na in-evacuate dito sa hospital. So ito yung araw na tapos na yung bagyo. So iniwan ko muna sila dito, yung magbabantay yung panganay kong anak. So ito pala yung pinto na nasira nung kasagsagan ng bagyo. Yan, kabasag-basag. So yan na po yung paligid Yan yung after mga puno. bagyo. May mga naputol na puno ng kahoy. Napapasalamat na lang kami at hindi naman ganun kalakas dito sa area namin, pero marami pa rin po Kami nasira. nag-evacuate sa building na yan. Yung mga salamin ng building na yan nagkabasag-basag na. So ayan, maraming harang na mga punong nakatumba. Makadaan kaya ako dito. So, good morning. Good morning mga kaibigan. So, ito na yung sitwasyon sa lugar namin after bagyong uwan. So, ito yung peryahan. Ayan. Sira na. So ayan, nakakadaan kaya ako dyan. Ayan yung mga gawad ng kuryente. Ayan, daming sira talaga. Uy. Pag tao makadaan man, pero pag motor, sasakyan, hindi makadaan. Mga kaibigan, ang oras po ngayon ay alas 6 ng umaga. Umuwi ako para tulungan yung asawa ko na paano ba ako dito makadaan? Kidaan po. Ayan. Ang daming puno na alisin. So ayan, malapit na ako sa amin. Hindi na ako nagpasundo sa asawa ko kasi umiikot. Kailangan umiikot doon sa kabilang purok. Ayan, malapit na ako sa amin. So, ito mga kaibigan ng bahay namin. Ayan yung bahay namin. Ayun yung shop. So, ang daming ililigpit. Ang daming lilinisin. Diba? Tulog pa yata sila. Turog pa ka mo. Sige na, sirigid kang kataraning nindo. Uy, Jans. Gising na, maglinis tayo. Sige, ang arano. Prelimpiana. So, ito ang loob ng aming bahay mga kaibigan sa ngayon. Sobrang kalat.
Meron yung pagpunas doon, di asin tapunasan to, oh. Doon sa blue na planggana. Kahit ito, basahin mo konti. Madadumihan lang yan, be. Mapagalon maglaba. Itaas mo.